So ito, susukatan na natin siya ng glass. Tutukan lang natin ng metro dito, tapos dito sa kabilang gilid, tunganin natin sakto. Yan, 20 inch. Magdadagdag lang tayo dyan ng 1/2 inch. Okay. Yung height na naman, 30 3/4. Magdadagdag din tayo ng 1/2. Magiging 31 1/4. So, ang salamin natin, 31 1/4. O, tignan natin dito ngayon. 31 1/4. Ang less natin sa height ay 4 3/4. Less 4 3/4 tayo sa height.
Okay, ito, nakatabas na tayo ng 4 na piraso. Yung 2 piraso, nilakihan lang natin ng tigo 1/8. Yan.